Clint, makita rin mo si Malaya. Unsay mo reaction? Ako. Unsay reaction mo? Makita si Malaya? Wala. Wala. Actually guys, kanya yung kauban, nag-fanboy kina siya ni Malaya Makaraeg. Malaya. Flash na mo? Wala. Ako yung lingkod. Wala ka ni, oy. Pwede rin lingkuran natin. So dagay na pwede dagay. Happy si Gayo. No, oy. Asa ka, Charles? Ano ka? Ay, higda ka. Dugay. Wala pa silang. Yan. Yan sa mukha. In the morning, pop shells for a living and berry gon' smell blood trail every minute road where even you niggas move fair when I hit them in. Guys, karelate mo lang na may amigo nga. If mapalit ka o pagkaon, kailan na pa ng pagkaon? Welcome to my first vlog. Dapat ba? Na maki-vlog, di ba? Wala. Ginawa na to siya. Dapat na. I'm not as dedicated as you, but ganahan ko mag-try. Akin. Pas-pas na kay ka mo, girl. I don't think so. I'm not as good as you. Even. Imo ning i-thumbnail. Parang videohan po daw. Unsay bongga nga post? I'm sorry. Hi guys, it is finally here. The Dumays Bazaar is finally here and we are all super excited to be here, right guys? Yes. Yeah. Kamu na po. Yes. Ano pa? Ano ikuan? Ako mo yung introduction. Sige, sige. Ikaw mo mo. Ako sa ko. Hi. Here yes, exactly. And everywhere. Sige, sige, And then sige, ikaw ka here. Take two. Hi guys, it's finally here. The Dumays Bazaar is finally here in Dumaguete, and this is gonna be the grandest bazaar ever, right guys? Yeah. Can't wait to see you. Grabe. You're always worth it. Ikaw may worth it. Okay pa ka? Ito bang suto? Ano kayo makita? Oh God, sorry. Boy, don't touch down. Ha? Really? Asa? Yo, lain na jud kayo niya. Kanina na jud. Ano ba tong feeling nga? Like, di ka ganahan mo let go niya, pahalang sakit na. Hello, what up? Pagkaan. Dili, mo ko. Pag mo tag-tripping ka na. Like, mo dool ko nila, tapos bingon ko nga, uy, biggest fan kay ko nimo ate, pwede pa picture. Kaning. Tabay ko video. Kaning nasa talaga. Tanawa. Let's go. Hello ate, pwede ko magpa-picture ninyo. Big fan kay ko sa inyong adjud. Okay ra? Uy, okay ra? Thank you tayo. Ikaw picture na ako makapis ka. Ako Johnson eh. Patrice. Irene. Layo man ang heaven, dari nga na may angels to the south. Wala sila. It's out by. Makinis maputi siya, pero ba't ganon? Bakit sobrang grabing maitim ang utong? Oh, it's drama sila na magaganda na ano. Sila yun. Sa kulay ng gulong, makinis maputi siya, pero ba't ganon? And also what we got here is the Connie Rich Kid of Cagayan de Oro. Hi! And also a very awesome DJ. Ano sa Diamond Crush? Ano lagi ka? Salamat. Ano sa kang party? Ablo ka lisod if mag-vlog ka kay wala jud mo picture para nimo. Lisod wala mo hawid para nimo. Al libre ko niya ha. Oh, gusto mag-house? Pwede ra po.
Sikretong malupit, pwede pa bulong. Dito ay nung mukon niya ko. Masit, malutong, makinis, maputi siya. Pero ba't ganon? Bakit sobrang... First time ni mo dire? Right? Hi, sa mga wala pa nag-like sa akong page, like my page, Almoralde. Kato nag-like na yan, like tapos like balik. Okay, Instagram o Twitter at Almoralde. Ako ang YouTube is Alnair Guapo. Ulihin sa atin. Lagi na ba picture? Alis din. Hindi ako lagi na part. Ha? Wapa man ang gamit. Ba, excited ikaw ba? Hindi ko hilig mo party, pero para ni mo party ko ba? Party ka. Ato pa niyo ni mo crush ug mo party ko. Kailan ka mo crush? Ha? Kita lang ang video kay last nga lang. Nikki. 나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자 Uy! Masakon. Pero dili ko hilig ang mga boy. Jud, studies first. Studies with ako ang ginauna. Later na si Himalayan ko lang. Padulong pa man maligo. Ay, padulong na daw siya. Maligo pa na. Maligo pa na ito. Oh my God! Si Himalayan! after she released it. Ang say feeling guys, naka-picture kasi mong crush. Oh my God! Thank you! Naka-picture kasi yung crush. Ang say feeling! Ang say feeling guys. Wala ko na yung natagaw! Jason eh! Iligan. Kailigan ni. Really? Dinan ko ba itong iligan? Ato. Oo. Dagan kay waterfall. Dagang babies dito. Namilis na okay. Ay, nag-tweet ni mo gabi nga yan ang boyfriend pasuyaon niya. So, kapag isa? Yes, katong girl. Oo. Wala ko yung mastorya. Wala pa kayo siya kasi siya na ko di pa. May something sing ay. Kaya pipicturean ta mo. Next color di ay. Haranahin kita saan tayo mapunta yung tipong tayo palatang Hello, ayaw ba? Malaki nga na braces. Really? Asa ang tilbig? Ganahan kong babae nga, ganahan og lalaki nga na braces. Haranahin kita